birthday ya. Ito na binili namin Junpel. Oo. Ya, itong birthday ko sa iya. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. What's up mga boss? Welcome ulit sa isang napakabagong video. And by the way, it's your boy, this boss, Jupil J of Jupil Films for today's video. Kaarawan na aking mama. At bago po natin sisimulan, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bagong video. Papakita ko sa inyo mga boss kung paano ko siya sinusurpresa. Kahit simple lang mga boss kasi matagal ko nang pinagplano to na sana masurprise siya kahit sa simple na lang. Kasi napaka-problema ngayon kahit medyo kapos talaga dahil sa pandemic. So ayan, nag-ipon ako ng pera para makabili ako ng cake sa aking mama. So ayan mga boss, sana mag-enjoy kayo sa video na to. So panoorin nyo to mga boss kung paano ko siya sinusurprise. Okay. Adib. Ayo! Namoy bahaw! Agay! Okay mga boss, pasensya na kayo mga boss kasi yung ginamit ko muna sa pag-vlog. Ito yung cellphone ko lang. Saan ka pupunta? Punta tayo sa sa mall. Nasaan yung motor mo? Nasaan yung motor mo? Mga boss, ngayon mga boss, dito na kami sa mall, malapit lang sa amin kasi anong bibili natin pre? Cake. Ha? Cake. Duha ang cake. Cake. So ngayon mga boss, dito kami sa mall, so bibili po kami ng cake. Dito kami bibili para i-surprise ko sa aking mama. Bigyan ko sa kanya yung cake. Sensya na mga boss, hindi ako nagdala ng magandang camera. Nagmamadali lang ako kasi may trabaho pa ako mamaya. Shoot! Asan na yung quarantine pass mo pre? Pakita mo yan pre. Ayun, meron yung anting-anting pre ha. So na uli now. Ito. So di nakapasok di. Pili ba na boss? Ha? Pili ko ano 36. So ayan, hindi kami nakapasok kasi napakataas ng temperature nito. Bakit napakataas ng temperature mo pre? Ano bang ginagawa mo pre? Init ko pre. Bakit ka mainit pre? Sobrang hot pre. Dahil sa sobrang hot, hindi siya pinapapasok ng gwardiya. Okay na siya. Nakaya ID no? Thank you sir. Dib, hintayin mo ako dito Dib. Ang bilis-bilis mo maglakad Wala na lagnat sa akin pre. Nawawala na yung lagnat namin pre. Di kami pinapapasok kasi galing kami sa init sa labas. Medyo mainit kanina yung temperature namin. Mga boss, nandito kami sa loob ng mall. Naghahanap kami ng mabilahan ng cake. Asa man? Para nimo. Unsay lami? Unsay kasagaran paliton? Kulit yun. Chocolate? Mana? Asa ni ba? Ani? Sorry. Ani? Mahal man na. Ano siguro? Kani day? Wala, pwede rin lang. Pwede rin, kanagin ko. Wala mga bata. Pati kita. Ano kayong bibilin ko? Kasi meron dito mungka at saka chocolate. Palaging nabibili namin chocolate. Chocolate mo? Alin ang bibilhin ko? Buti ka, labot ikaw. Okay.
Mocha. Okay. Ay, lagay dito kung ano yung sulat. Okay, sir. Ito, anak. Kung magsulat dito. Ayan na, yung cake. Ayan na. Oh. Yes. Okay, sana magustuhan mo to, ma. Ngayon ko lang ito nagawa eh. Surprise kita. Maraming salamat nga pala sa tulong ni Dave, ang hari ng Encantadia. Sample ka muna ng Encantadia, pre. Sample ka muna ng Encantadia. Wala naman tao dito eh. Okay, ito naman, sana magustuhan mo itong cake na to. Okay, pasasalamat ko sa lahat ng suporta mo sa akin. Kahit ano yung gagawin ko, nakasuporta ka sa akin. Birthday ya! Dito na binili namin Junpil. Oo. Sana all ya. Okay, bigyan mo si mama ng sample ng Encantadia. Ya, itong birthday ko sa iya. Isa pa! Hindi na. Ma, happy birthday! Pila di cake nimo? Do? Bukan na Okay. salamat. So ayan, nag-ano siya ng parang sa barbecue. Ay, butan to, duty na ko. Bili mo na kami ng lechon manok at lechon sa palpak din sa saon eh. Anong gagawin? Nakapalpak talaga. Tanggal mo, palpak yan. Tain na. Para may pangdagdag kaming ulam mamaya. Okay mga boss, so ngayon nandito na ako sa aking vlogging studio. So ito, kasama ko si mama. Kanina ko pa siya kinulit para mapakita ko siya dito sa vlog ko. Buti na lang pumayag si mama. So ayan, ito po yung cake na binili ko kanina. Wala ka na kay Bawman na nagmupalit ko ani. Wala mag-expect. Ayan. Ito, meron nakasulat, happy birthday. Ayan, makita nyo. Makita nyo sa screen. Okay, happy birthday. Kanta ka ma. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday ma. Kapila na eh, kapila na yung edad. 66. Okay, 66 birthday. Ano sa may wish ni mo? Kuan, may tag panglawas ang tibok na tong pamilya. Ano sa may ka-wish mo para nato ma? Magtarong. Ah, munjig ko. Blow. So ayan, eto, sinurpresa ako si mama kanina. So hindi niya na in-expect na bumili ako ng cake para ibigay sa kanya. Kaya kaninang umaga lang, hindi ako nag-greet sa kanya. Kaya nag-greet ako nung nabili ko na tong cake na to. Okay. So anong masasabi mo sa YouTube channel ko? Anong sabi mo mas routine mo sa YouTube? Pasalamat ko nga surprisahan ko nimo cake. Ako magdahom nga tanan akong mga bata ni surpresa sa karong birthdayhan ako. Wa pa yagi kwarta kay COVID. Mao ra gina. Ayan, so ayan, matagal na po ako naghanda. Dugan mo nag-andam good nga wa kay ko magpagawas og kwarta kay para maka-surprise ko ani. So ito po yung mama ko, napaka-supportive sa aking mga sa mga gala at sa mga libangan ko. Support siya sa akin sa aking pagsasayaw, sa aking pagbo-vlog at kahit ano na lang yung mga gala ko. So wala siyang problema. So ayan, happy birthday ma. Okay, bye-bye. Okay mga boss, at syempre hindi natin kalimutan yung mga boss natin dyan na gusto magpa-shoutout. Shoutout nga pala kay Russell Dizon, Mulig Jan,
Chili Sumayang, Sakura Ninya, Kim Jen Novela Matabang, Kyle Dilara, Vince Jetro Abukay, Dave Smith Cabezas, Ryan Ponce Vitor, Jersan Di Paz, James Kaputulan, Jim Cads, Lansoy Viagidor, Taghoy J Tags, Ariel Niño Franco, Joshua Urungan, Ralph Dave Aligres, at ang pinakahuli si Bro Rexel. Okay mga boss, maraming salamat sa panunod ng vlog na to. Kahit simple lang, salamat at successful lahat at pumayag si mama na ma-interview ko siya. Linawin ko lang mga boss yung kasama kanina sa kainan namin sa Budol. Mga pamangkin ko lang yon. So isang pamilya lang kami dito, walang makakapasok na ibang tao dito kasi isang compound kami dito. Kasama ko lang yung mga kapatid, yung mga anak ng mga kapatid ko, mga pamangkin. O ayan, sana naman na walang mali siya sa video na yon na kumain kami. Okay, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, uulitin ko, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, hanggang dito na lang and see you in my next vlog. Bye-bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.